I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbaliktanaw sa nakaraan. Sinusubaybayan ko yung impeachment trial ni Donald Trump, dating Pangulo ng Estados Unidos. Pangalawang impeachment trial na ito hindi yung una. Habang pinapanood ko ito, naaalala ko yung mga nakalipas na impeachment dito sa Pilipinas. Naaalala niyo ba yung nangyari kila dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno, dating Chief Justice Renato C. Corona, at dating Pangulong Joseph Erap Estrada? Alam niyo ba na dumaan din sa impeachment sila dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, dating Chief Justice Hilario Davide Jr., at dating Pangulong Ferdinand Marcos? Kahit sila dating Pangulong Elpidio Quirino, Diosdado Macapagal, at ang mag-inang Corazon at Benigno Noynoy Aquino III dumaan sa impeachment. Dumaan sila sa impeachment. Pero sino sa kanila ang inimpeach? Na-impeach? Basta impeach. Ano ang pagkakaiba ng dalawang yan? Impeachment versus impeach? Alamin natin yan ngayon. Kaya, isa na naman itong Law Meets Baliktanaw. Ayan ulit yung disclaimer sa taas Babala. Ting-ting. Bakit nga ba may impeachment dito sa Pinas? Galing ito sa Estados Unidos. Estados Unidos hindi Amerika. Magkaiba yun. Ayon kay Benjamin Franklin, isa sa mga founding father ng kanyang bansa at isa sa mga tropa ni Hamilton, kailangan ito dahil kung walang impeachment, kamatayan ng Pangulo, ng Ehekutibo, ang alternatibo, assassination. Hindi lang siya mawawala ng buhay, mawawalan din siya ng karapatang ipagtanggol ang kanyang sarili. Galing sa ancient Rome ang impeachment. Pero doon, mga senador lang ang pwedeng i-impeach. Impeachihin? Hirap nang nasa Ingles ang mga batas natin, Senador lang ang pwedeng i-impeach sa ancient Rome, hindi kasama ang emperor. Tignan niyo tuloy kung ano nangyari sa kanila. Ang daming murdered. Balik tayo sa Pinas. Sinabi ko na ito dati. Ayon sa 11 artikulo, unang seksyon ng Saligang Batas ng Pilipinas. May nagsasabi ba nun? 11 artikulo, unang seksyon? Basta, Article 11, Section 1. Ayon sa parteng ito ng Saligang Batas ng Pilipinas, quote, Sipi, ang pagtitiwala ng bayan ay angkin ng katungkulang pambayan. Public office is a public trust. Kaya, kailangan managot ng ating mga opisyal. Accountability. Sino ang mga pwedeng alisin sa pamamagitan ng impeachment? Ang Pangulo, ang Pangalawang Pangulo, ang mga mahistrado ng kataas-taasang hukuman, mga justice ng Korte Suprema, ang Ombudsman,
at mga kagawad ng mga komisyong konstitusyonal, miyembro ng mga Constitutional Commission, Komisyon sa Serbisyo Sibil o CSC, ang Komisyon sa Halalan, COMELEC, at ang Komisyon sa Audit, COA. Di kasama ang Komisyon sa mga Karapatang Pantao, di kasama ang CHR ha. Ano ang mga dahilan para i-impeach ang mga nasabi kong opisyal? Una, tandisang paglabag sa konstitusyon. May nagsasabi ba nun? Tandisan? Tandisan? Teka, hanapin ko sa UP Diksionaryong Filipino. Error 404. Tandisan? Tandisan? Not found. Basta, sa Ingles, culpable violation of the Constitution. Ibig sabihin yan, quote, willful and deliberate, unquote. Sinadyang paglabag sa konstitusyon. Binanggit ko na ito dati sa video ko tungkol sa copyright at fair use. Patas na paggamit? Ano pa ang mga dahilan para impeachihin ang mga binanggit na opisyal? Pagtataksil, treason, pagpapasuhol, o panunuhol, bribery, graft and corruption, katiwalian, korupsyon, iba pang mabibigat na krimen, other high crimes, o pagkakanulo sa pagtitiwala ng bayan, betrayal of public trust. Ano ibig sabihin ng, quote, other high crimes, unquote? Hindi nagdesisyon ang Korte Suprema tungkol sa definisyon yan dahil isa yang political question na labas sa kapangyarihan ng Korte. Yan din ang pasya ng Korte Suprema tungkol sa definisyon ng quote, betrayal of public trust, unquote. Pero, silipin natin ano sinabi ng mga gumawa ng ating saligang batas. Kasama sa terminong quote, betrayal of public trust, unquote, ang anumang gawaing hindi pinaparusahan ng batas, hindi krimen, kahit na pinapakita ng mga gawaing ito na hindi na karapat-dapat manatili pa sa pwesto ang gumawa nito. Kasama dyan ang pagkakanulo sa pampublikong interes, betrayal of public interest, hindi mapapatawad na pagpapabaya sa tungkulin, inexcusable negligence of duty, malupit na pang-aabuso sa kapangyarihan, tyrannical abuse of power, paglabag sa opisyal na tungkulin, breach of official duty by malfeasance or misfeasance, cronyism, favoritism, pagpabor sa kanyang mga kaibigan, kamag-anak, kumpare, na mapinsala sa pampublikong interes at siyang nagdudulot ng pagkasira sa pangalan ng kanyang pwesto, cronyism, favoritism, etc. to the prejudice of public interest and which tend to bring the office into disrepute. Kaya dinagdag ang betrayal of public trust kasi kinontra ang impeachment laban kay dating Pangulong Marcos dahil walang patunay na gumawa siya ng mga krimen, mga gawaing pinaparusahan ng batas. Dahil walang patunay na krimen ang ginawa niya, nagawain itong pinaparusahan ng batas. Ang quote, other high crimes, unquote, naman ay isang all-embracing phrase. Ibig sabihin, malawak ang sakop. Isa itong politikal, hindi legal na termino na hindi kailangang maging krimen. Basta, isa itong gawain o pagkukulang na pinapakitang di na karapat-dapat manatili pa sa pwesto ang isang opisyal. Sa Articles of Impeachment, sa reklamo na aaprubahan ng Kamara at isasampa sa Senado, pag-uusapan ko yung proseso mamaya. Sa Articles of Impeachment, pwedeng maraming impeachable offense, dahilan para i-impeach ang nakalagay. Halimbawa, pwedeng culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Anong mga opisina, tanggapan ang may kapangyarihan pagdating sa impeachment? Ang kapulungan ng mga kinatawan, House of Representatives, Cámara de Representantes,
o quote, lower house unquote, ay dapat magkaroon ng tanging kapangyarihang magpasimula sa lahat ng mga kaso ng impeachment. Hindi mga congressman ha, hindi yung mga representative, kundi yung buong House of Representatives. Ang Senado naman, hindi lang mga senador, kundi ang Senado, yung tinatawag na upper house, ang may tanging kapangyarihang maglitis, magsagawa ng trial, at humusga, magbigay ng hatol, magdesisyon sa mga kaso ng impeachment. Teka, bakit hiwalay pa? Bakit di sa Senado lang? O kaya sa Kamara lang binigay ang kapangyarihan sa impeachment? Para sagutin yan, alamin natin, ano nga ba ang impeachment? I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Ano nga ba ang impeachment? Isang proseso yan na nagsisimula sa pagsasampa ng reklamo at ang pag-endorso nito sa House Committee on Justice o kaya ayon sa saligang batas sa tamang komite, proper committee. Sino ang pwedeng magsampa ng reklamo? Kahit sino mang miyembro ng Kamara o kahit sinong mamamayan. Di lang basta-bastang tao ha, dapat mamamayan, di pwedeng foreigner. Kung kahit sinong mamamayan ang magsasampa ng reklamo, dapat suportahan ito ng isang miyembro ng Kamara sa pamamagitan ng resolusyon o endorsement. May 60 araw ng sesyon, 60 session days, hindi calendar days ha, hindi ordinaryong kalendaryo ang masusunod, kundi ang kalendaryo ng Kamara kung kailan sila may sesyon. May 60 araw ng sesyon ang House Committee on Justice o ayon sa ating konstitusyon ang tamang komite para magsagawa ng pagdinig, hearing, at magsumite ng ulat, report sa Kamara kasama ang resolusyon. Dapat suportado ang ulat at resolusyon ng boto ng mayorya ng lahat ng mga kasapi ng komite. Mayorya, ibig sabihin, higit pa sa kalahati, 50% plus 1. Dapat bumoto ang 1/3 ng lahat ng mga miyembro ng Kamara para paboran ang resolusyon ng komite na pabor sa impeachment o para baliktarin ang resolusyon ng komite na salungat naman sa impeachment. Kapag pumabor ang 1/3 na yan sa impeachment, doon masasabing na-impeach na ang isa sa mga opisyal na binanggit ko kanina. Impeach na siya. Pero, ibig sabihin ba nun, tanggal na siya sa pwesto? Hindi. Kasi may paglilitis pa, may trial pa sa Senado. Ang ibig sabihin lang ng quote, impeach, unquote, inaakusahan ka, sinasampahan ka ng kaso sa Senado. Ginagamit naman ang salitang quote, impeachment, unquote, para sa buong proseso, mula sa Kamara hanggang sa Senado. Magkaiba yan ha, parang Tagalog at Pilipino at Filipino. Tandaan!
Pwede ring magsimula ang proseso ng impeachment sa pagsampa ng reklamo o resolusyon nang hindi bababa sa 1/3 ng Kamara sa Secretary General ng House. Pag nagsampa na ng reklamo para sa impeachment at inendorso yon sa tamang komite, dapat magkasama yon, reklamo at komite. Pwedeng maraming reklamo, pero dapat lahat yan i-refer o i-endorso sa komite. O kaya, nagsampa ang 1/3 ng Kamara ng reklamo sa Secretary General ng House, hindi na pwedeng magsimula ng panibagong impeachment, yung proseso. Di na pwede ang isa pang impeachment proceeding laban sa naturang inaakusahang opisyal sa loob ng 1 taon. Kaya tandaan, 1 opisyal, 1 impeachment, 1 taon. Puro 1. Ang tawag dyan, 1-year bar. Bakit may 1-year bar? Para hindi maapektuhan ang trabaho ng inaakusahang opisyal. Punta tayo sa Senado. Para matanggal sa pwesto ang isang inimpeach na opisyal, dapat may boto ng hindi bababa sa 2/3 ng mga senador. 24 ang senador, kaya kailangan ng boto ng 16, 16 na mga senador. Pero hindi lang ang matanggal sa pwesto ang pwedeng parusa sa kaso ng impeachment. Pwede ring madiskwalipika ang opisyal na natanggal sa pwesto sa paghawak ng anumang pwesto sa ilalim ng Republika ng Pilipinas, sa ilalim ng pamahalaan. Ilang boto kaya ang kailangan para magdiskwalipika? Kasi sabi sa ating konstitusyon, dapat 2/3 para mag-convict, mahatulang guilty, o magparusa. Yung 2/3 ba para lang sa pagtanggal sa pwesto? O para rin magdiskwalipika? O sapat na ba ang mayorya para magdiskwalipika? Dalawa lang ang pwedeng parusa, removal and disqualification, pagtanggal at pagdiskwalipika. Pero dapat pa ring managot at sumailalim ng pag-uusig, paglilitis at pagpaparusa ayon sa batas ang tinanggal sa impeachment. Isa sa mga issue sa pangalawang impeachment ni Donald Trump ay kung pwede pa ba siyang litisin ng Senado ng Estados Unidos kahit hindi na siya Pangulo. Estados Unidos ha, hindi Amerika, paalala. Gaya rin ng konstitusyon natin. Siyempre, saan ba galing ang impeachment sa batas natin? Pwedeng diskwalipikahin ang opisyal na tinanggal sa pamamagitan ng impeachment matapos ang paglilitis ng Senado ng Estados Unidos. Kaya maraming nagsasabing pwede pa rin matuloy ang impeachment trial ni Trump kahit wala na siya sa pwesto. Kasi kung di na pwede, yung sinasabing January exception, ano na? Nga? Makakalusot na lang ba siya? Kung maging issue yan dito sa Pinas, pwedeng magkaroon ng persuasive effect sa atin yung mga argumento sa Estados Unidos. Pwedeng magkumbinse. Pero, hindi yun required ha. Pinaliwanag ko na yan sa video ko tungkol sa kahalagahan ng fair use, patas na paggamit. At saka, ayon sa ating Korte Suprema, iba na ang batas natin tungkol sa impeachment. Maraming mga limitasyon na wala sa Estados Unidos, gaya ng 1-year ban na sinabi ko na kanina. At saka, may kapangyarihan at katungkulan ng ating Korte Suprema at ang ating mga korte na magdesisyon kung meron bang grave abuse of discretion, pagmamalabi sa kapangyarihan sa mga kaso ng impeachment. Balikan natin yung mga opisyal nating dumaan sa impeachment. 4 ang na-impeach dito sa Pinas. Na-impeach, ibig sabihin, kinasuhan, nireklamo sa Senado. Si dating Pangulong Erap Estrada, si dating Ombudsman Merceditas Gutierrez, si dating Chief Justice Renato Corona, at si dating COMELEC Chairman Andres Bautista. Pero, di ibig sabihin nun? Di ibig sabihin ng na-impeach sila ay tinanggal na sila sa pwesto. Nag-resign si Erap ayon sa Korte Suprema dahil sa EDSA 2 na nagsimula kasi bumoto ang Senado na wag buksan
yung tinatawag na second envelope na sinumite sa impeachment trial niya. Nag-resign din sina Gutierrez at Bautista bago pa ang kanilang impeachment trial. Dahil dyan, di na sila dumaan sa paglilitis sa Senado. Nung nag-resign si Erap, natapos na rin yung impeachment trial niya. Naalala niyo ba yung sinabi ko kanina tungkol sa impeachment trial ni Trump? Kung pwede pa siyang litisin ng kanilang Senado kahit wala na siya sa pwesto? Doon nagkaroon pa rin siya ng impeachment trial. Dito, ang practice, pag nag-resign ka, wala ka na sa pwesto, wala ka ng impeachment trial. Kahit na pwedeng i-argue na pwede pa rin magkaroon ng trial, paglilitis, kasi pwede pang ipataw ang parusa ng diskwalifikasyon. Si Corona lang ang nahatulang guilty ng Senado sa kanyang impeachment trial. Kaya, siya lang ang natanggal sa pwesto dahil sa impeachment.